laki. Katoy, pa-welcome. Uy, pa-welcome ka to. Oh, di ba? Naganda ng size. Oh, pa-welcome dito. Yun. Si Ronnie, oh. Bilisan na mag-sit up ka si Ronnie. Ubusin mo na yan. Malaki yan. Uy, grabe! Dalawa-dalawa! Grabe! Silaban niya! Ayan o! Ano, nakamamaw ka kasi! Grabe, laki o! Laki! Ayan, pare, kikabingwin! Kachoy! Ito, Coach A! Si Kachoy Victor! Ito, si Kasigani! Yan! Ayos! Good morning! Ito yun! Samahan niyo po ulit ako mga toy! At marami tayong darating ng mga kasamaan na ng mga toy Anders at sa GC, no? Hintayin natin mamaya natin kung sino-sino sila. Sana makarating sila mga toy, no? Magkikita raw kami rito. So nauna na ako mga toy kasi alam na, para makita nila ako dito mga toy. Doon kasi yung tawiran mga toy sa may bangka na yan. Yan, sa may JP Rizal na yan. Yun sa may arko na yan mga toy, yan ang tulay ng Guadalupe. Yung parang Dubai na ano, tulay. So yan, tara mga toy at samahan niyo po ulit ako, no? At sa pagkakataong ito, yan. Ito mga toy yung pain natin, 2 hook at dancing worm ulit ang gagamitin natin. So 2 hook na lang mga toy. At di tayo nag-success dun sa uling kabanata natin. 3 hook ginamit natin. So yun, with floater siya mga toy, with floater. Hindi tayo, oh, yun. Okay, maraming salamat pala sa sumusuporta sa ating YouTube channel, no? Maraming salamat sa mga silent viewers po at sa mga paparating pa pong ano, subscribers. Yun, maraming salamat pala. Sigurado to mga tay, kasi kahapon mga tay, umulan ng malakas hanggang kagabi. Tapos kahapon din, magandang balita at si Katay Nilmar ay nakaharvest dito. Pinuntahan niya kahapon to mga tay. Siya lang mag-isa rin. Isang cooler mga tay, box. Ay, isang box pala, hindi isang cooler, isang box. Yan mga tay, yan. Hinihira na mga tay. Lapla. Uy, sus, nakawala. Uy. Okay, one mistake. Ay, magsa-shoutout na pala tayo. Yan. Yan ka lang kuya. At siyempre, magpapasalamat tayo sa lahat ng silent viewers. Yun, thank you so much sa inyo mga tay, sa mga sulit natin, mga taga-subaybay. Miguel of shoutout kay Gary Manatay, Miguel of shoutout, at kay DGM Mix Vlog. Yan, Miguel of shoutout. Kasi maraming salamat sa pag-vlog sa aking YouTube channel, no? Sa iyong ano, sa screen na malaking screen, yung sana all may malaking screen. Yan, maraming salamat kasi DGM Mix Vlog. Yan, Salman Amhead Vlog. Yan, Miguel of shoutout. Napasupport dito mga taga siguro ito ibang bansa, ano? Batang Ilog Fishing Adventures. Yan, Miguel of shoutout Kachoy. Hades Mixed Vlog. Miguel of shoutout Kachoy. At Bia Moto Vlog Adventure. Miguel of shoutout. Lito Ariaga. Miguel of shoutout. Jason Alas Vlog. Yan, Miguel of shoutout matay. Pasupport dito matay si Jason Alas Vlog. Napakabait ito matay. Di kayo iwan ito hanggang sa huling kabanata ng iyong buhay. Jokes lang. Mabait ito talaga mga grabe. Tsaka si Rinan Fishing Adventures mga rin. Miguel of shoutout. Mabait din yan. Malalaki ng mga channel yan mga pero lagi pa rin na susubaybay sa ano. Parang talagang true friend. Talagang galing. Yan, Miguel of shoutout. Kasi Rinan Fishing Adventures. At kay Rini Haldo, Miguel of shoutout Kajoy. At Sibat Fishing. Yan, Miguel of shoutout. At kay Sagay Adventure, Miguel of shoutout. Miguel of shoutout sa inyong lahat. At Katrupa, Alvin Fishing, Habit Fishing, yan, Miguel of shoutout. Jason Libertino, Miguel of shoutout sa inyo mga toy. Yun, maraming salamat mga toy. At ayan na, malabo na yung ano natin. At maaga pa kasi mga toy. At maraming salamat nga pala sa mga Mandaluyong anglers, no? Sila Vice, sila Danny, Francis. Yun, Miguel of shoutout.
So yan mga tay, baling samahan niyo po ako, no? Good morning po ulit sa inyo mga tay, no? Grabe, malabo talaga mga tay. Magbaon natin. Ay, sus! Sus! Kakabili ko pa naman yun sa akin. Ginagawa mo. Kailangan ko makuha yung mga tay. Aswerte ka ba? Grabe, oy. Nagalusong-lusong pula ka agad ya. Aga pala. Ay, wala. Pero, pinagat na mga. Ay, ang laki. You know, swerte nga actually. First cuts tayo mga kachoy. Grabe, ang laki nga. 4 fingers kagad. So yun mga tay, bali nalagyan ko mga tay, color para press na press. Sana wag lumaksa yung cellphone ko. Tinalian ko naman na yan mga tay. Yes sir. Grabe oy. Nakalagay ko lang yan. Unas pa. Wala Nagigimokso yung cellphone ko mga rin. Anay niya sis. Stand yan. Hindi matindi. Diyos ko. Grabe yun. Ayan na. Ay, Jesus. Grabe yung aga. Uy! Tawid doon! Si Kachiro ni mga rin. Nag-vlogs ako eh. Wala. Yan o. Oh, yan na naman. Oh! Grabe, ang bilis ng pipit. Grabe, ito pa naman ang size. Maaga tayo uwi dito. Yun, Papa Cheng. Kuya Prince Pabarlan. Kala ko ba hapon yung pilit dito sa area na to. Manoorin niyo rin mga dito. Giant Kuya Prince Pabarlan natin. Grabe yung artist nila, saka ni Papa Chin. Kasi kilo, grabe. Ay, congrats nga pala sa anak ni Papa Chin. Summa cum laude. Grabe ko. Grabe, talino. Yan na, kapit. Yan. Diba? Sabay mo. Yan! Uy! Uy! Grabe, lalaki! Kabing red, kabiwas, ano ba? Nakailang ano na kami dito. Wala pa rin kayo. Napakasarap pati ng araw dito mabili. Baka magkakatsin ko na dito. At mag-iihaw siguro kami dito. Kasama namin si Master Alibasbas. Uy! Wala na. Oh! Uy! Alak ka! Uy, maliit. Maliit. 3.1. I-release natin mali 3.1. Sa ano tayo? 3.3 pataas. Kailangan magkano tayo mali. Taas tayo na. Yun mga tip, pagkonsensya nyo na mga tip, hindi ba ano to, kasi wala pang araw. Dito sana mga tip, sana tayo ano, kasi pag doon natin ilagay yung kabila, kanan yung ano, sa kanan yung cellphone. Ano naman tayo, ma-update ko lang naman. Yan na naman! Grabe, ande. Okay, walit ito. Grabe mga pandaing dito mga ilalim-lalim natin para makuha natin malalaki. Kumaka pa. Yes tayo kami. May pulis dito. Bawal daw walang bigas. Alis ba dito? Oh, yan naman. Oh, malaki! Yan ang gusto ko!
Woohoo! 3.3. Yan naman ito, 3.3 yan. Grabe, ang pupula mga kasi, grabe. Panalong panalo talaga. Sus. Napakasaya dito mag-isa. I-spot namin na ito. Kanaway pa, basta talaga maraming ikot, marami. May kanaway. Yan nila sa mga subscribers natin si Victoria Tarlac. Yung paring Raymond Atsuela yan. Katsoy Dim. Yan. Ayan. Jason. Yan na Katsoy oh. Uy. Go. Yan na 3 point to mga kasi. Makawalan nga rin ito. Kasi marami namang ibig. Para matagal-tagal yung season itong harvestan natin ito sa ano, Pacific. Ay, may nag-comment ka pala sa atin mati, ano, hindi na daw masyadong mahirap huli dito kasi ano daw, ay hira na lang daw kasi pamingwitan mati ko. Kung makita nyo lang mati, anglers dito mati, no? Banda dyan mati, banda dyan, halos wala pa sila mahuli. Kaya may ano pa lang, mayroong area pa lang na, ano, na maraming nahuli. Kaya natutuwa nga sila yung mga ibang nag-comment ka na bakit daw doon sa Bandaron mati papuntang Manila wala pang nakarating na mga tilapia katulad dito sa malapit sa yung bandang dyan mati sa may ano, sa may barangay Hulo Mandaluyong, maganda na rin doon. Pagdating sa Samtaan na papunta roon sa may Manila Bay, wala talaga mati. Wala talaga. Kaya dito mati sa may bandang Sumilang dyan maganda rin yung fishing spot ni ano ni kasi Nilmar. Kaso kahapon nga yung spot dito sila ni Nilmar na pa yun nga tama tanay kasi ano kasi roon katas sinigawan ko kumakaway kasi sila tinawag na naman yan na naman alak na sus oo Rakta 3.2 3 point naman ito mga original pati 3 point na yata ito mga ito isang mari napakarami ngayon mga ito napakarami tama nga sabi ni Kuya Prince kung gusto nyo umartes dito magdala kayo ng napakaraming bolats. Ako mga yung marabis na nakaraan. 2 pages naman. So may puno na yung mga so may kanaway na yun. Mahirap lang talaga dito na yung kasi. Yun. May ano doon, may bakod na kailangan. Yan na naman, alaka. Laka, laki oh. Laka. Ay, dala-dalawa. Woohoo! Woo! Champion na naman tayo. Grabe. Ang laki ng isa oh. Grabe. 3.7 go boy. Ang isa mabing maliit. I can't release this because small but very bond. May kilab shot nga pala sa R4A Anglers dyan sa may Kagtakusan at sa mga member nyo ito at sa kanilang presidente na si Wilfred Solis yan, kilab shot hindi ko lang alam kung siya yung ano doon siya yung president pero alam ko si ano sa si Jason si Joel Sanos presidente yan ng ano rin yun. Yan na naman, ano ka? Grabe, walang gaganda pati ng size. Presidente yan si Kate Joel pati ng ano binangonan angler. Saka Kainta ano ba yun? Taytay. May anglers dyan na pinalihan mga grupo.
Ayan, bigay-bigay lang siya. Pikachu, Joel San Jose. Ayan na, hala ka. Grabe naman yan. Wala na. Uy, gaganda mga tayo, oh. 3.3 alanganin. Kunin ko na ito mga tayo. Sige, na lang muna. Ang dami naman mga tayo, dapat mga ano tayo. 3.4 mga tayo, 3.4. 3.4 na tayo, 3.4. Grabe, wala lang edit-edit na mga tayo, sarap mag-live dito. Ayan naman. Sus, ginoo. Ay! Jason Alas Vlog. Kasarap-sarap ng fishing spot ko dito. Sarap harvest. KJJ. Nangapos vlog. May ganun na lang sa at kay Woo! Master Fishing and Resorts. At sa kanyang asawa na si Galili Anders. Yung mga gamit ko mati, mga dalan ko. Ito lang mati, saan to? Sa line. Tapos itong line mati sa Japan Shore Class. Tapos itong sound line din. Ay, yan na naman. Oh, grabe oh. Ay, nawala pa. 3.3 na yun. Tapos yung floater matay, Japan Shore Class. 5 peso lang isa. Oh, yun. Ito. Woohoo! Hey, laki. Ano, titiskan yung cellphone natin. Baka lumabog na natin. Okay, good size. 3.7. Oh, effective talaga itong dancing worm natin. Hindi na lang akong pain. Layo-layo natin mga rin para makita. Wala tayo. Boy. Hirahin mo. Ayan na. Hihira na nga. Isa pa. Isa pa. Yeah. Ginagawa mo. Yeah. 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 Oh yeah. Ay, grabe, laki sa ito. Ay, grabe, laki sa ito. Uwi ng oye eh. Kasi nakita tuloy. Ay, nato. Malalaglag na naman ito. Yan! Sos, pag-uhuli ka. Ay, magpantit matatin yun. Salamat ito pag-ubig may ngayon ti maaramad ah. Nagkalag-salog nga pala yung gulayaan ito. Ay kitatang nga pala nagkalag-salog. Yan sa Tarlac. Kuya Mario, yun kay Junior at sa kay Kuya, ay kay Ate Perla. Ate Richie, yun nagkalag-salog din. Yan naman. Yan, ano naman? Ay ito, malaki to. Yun, 4 fingers to. Oh. Yun, Ate Richie, Ate Richie, lalaki Ate Richie. Grabe Ate Richie, naimas ate ng tilapia na to. Yan to. Oh. Baka mga ditong October mga boy. Baka makapunta ako sa Atam. Kumusta ako dun sa hingi ako ng bigas kaya Happy birthday, pahingi ako ng bigas. Ang bilis ng bibit natin. Hoy! Mahirap lang, pero kaya yan. Oh. Eh, mga din sana makapunta. Kaya
Ang ganda pa naman dito. Oh. Atoy. Lalaglag pa isa. So, yung mga nakalaglag. Uy, yung likod si mga pero doon mga tay, sa harapan ng court mga tay, napakarami rin doon. Doon kami nakarami rin doon mga tay, sila Kabingwit. Tapos si, Kabiwan. Ayan, pupunta yan. Kaya yan! Gandaan ka lang! Oh, di ba may apakan? Tataluan kita. Kaya? Kaya yan. Ang ganda pa naman. Ang dami. Kala ko sila, sila Kuya Ron. Sila ko pala, tapos may kasama pala. Bagong trupa. Yay! Maliit. Nakto, 3.2. Yan na matangkad ka eh, kaya naman matay, nakapunta rito ni Coach A. Yan, passport din po sa kanyang channel matay, Coach ATV. Yan, isa rin na napakasayahin na vlogger. Oh, di ba? Pero dyan, maganda na rin dyan. Ayun, pa-support mga to, si Coach ATV. Kaya, grabing tangkad din matay. Ayun na, kinakagat na ako. Kinakagat. Katoy, pa-welcome! Woy, pa-welcome Katoy, oh! Oh, di ba? Kaganda ng size. Oh, pa-welcome Coach A. Oh. Ganda rin ito, grabe. Diyan ako naka-harvest. Diyan sa banda niya. Ang gusto mong mayat maya dito kasi may agos. Sa kabila. Yung lang, kada 2 seconds, 3 seconds, 5 seconds. Lalo to? Ganyan lang. Tiyak mag-i-dito si Gonzay dito mali. Ganyan na mali para masama siya sa video. Kahapon yun. Grabe, wala pa akong 30 minutes ko yung mahuli ko. Katsoy, wala pang 30 minutes. Yo. Yan ang huli. Oh, Ay, grabe! ang dami na. Laki pa Grabe din. agad. Ang dami na. Ayan, pasipon ko na tayo. Ay, andyan nga oh. Sabi ko sa'yo. Ay, nako, may gagawin lang yan. Di nagdala na nalagyan eh. Nako. Magkakatsin din na naman itong look ng are. Napakasure dito kasi dito sa grupo namin mga tol. Kung sino yung medyo mahina-hinang humuli mo tol. Sigurado. Pag uwi, paldo. Ay, tama ko, bumaba ako ha. Yan, Kachay Delmar. Sikat dito eh. Ang harvester. Grabing harvest ito kahapon mga toy. Yun. Good morning, Katsoy. Sinend ko sa reels ko yung ang laki ng views. Panoorin nyo mga sa reels ko mga toy. Dear Charlotte Bermeo ko. Grabe, laki ng views. Ay, Kachay Ronnie! Si Sergeant Alibasbas. Ano ka, tingnan mo oh. Kung sabi mo wala, tingnan mo. Nakadali ka na? Ito? Ha? Nakadali ka na? Oo. Uwi na ako sa dami na eh. Puro baka lang. Lalaglag nga lang yung mo. Kaso na, kaya masakit ako. Oh. Uy! Kaso yung rad ko. Yay! Yan, thank you mga tayo. Nagpaayos ako sa fishing rod ko kay Kachilian. Delmar. Kasi naputol sa o yung galing pagkagawa oh. Naputol sa Wonder Ilog nung nakaranas na dito sa pagpira ko doon sa tilapia. Wala putol. Ayan na naman! Ay sus! Ginoo! Ang laki din! Ay, bawal yung bayabasan dito ha! Ayan na naman! Ayun! Ayan, pwede na mga din! Doon ka oh! Ay, taon kagatan doon. Doon ka sa kabila, iwan ko lang sa'yo.
Baka sabihin mo, ayaw mo nang magpain. Doon yan natin kung marbis yan. Oh, ganda ng size what? Ganda lang size yan ah. Nakadali na nga ito. Oh, ako rin. Oh, ah. Nang babuyo ba? Ano ka? Ako yung nauna rito eh. Grabe. Papatsensa na ba kayo? Hindi kasi mababa kayo. Hindi mababa itong una. Ha? Ganda ng pusto mo yan. Yan ang bumaba. Anong pahin mo yung parindan? Yun! Si Ronnie, oh. Bilisan na mag-sit up kasi Ronnie. Ubusin mo na yan. Gaganda ng size pati, oh. Pati yung size niya ay ano, sa 1 kilo siguro mga 9 na piraso. Na ganyan. Kaya sakto-sakto lang na pang ano, prito. Pang sabaw-sabaw ba. Sayang kasi, tapon kasi, layo ng ano ko, pinuntahan. Lagpas ka ng Marikina. Alas 4 na dapat, alas 4 ako punta rito. Sayang, di ka pa naman nagsisin doon sa chat ko. Sabi ko, baka hinintay pa ako. No? Ay, may galapshot nga pala kasi Eric Rodriguez na. At binigyan ko rin sa kapon na huli natin na tilapia. Wala. Yan na naman kasi sino ko ulo. Oh, nagbubula oh. Grabe yung bula oh. Sabi ko na nga ba. Uy. Tagat talaga siya. Ito ah. Wala mo to. Yan na naman. Ay, maliit. 3.1 natin. Dami rito. With Cortono, may galab shout out. At siyempre sa, ano, sa nanay ko nga pala, si Bicol. May galab shout out kay Malo, Bermeo at kay Bunso. Bunso na si Grace de la Cruz. At sa kanyang asawa na si PR de la Cruz. Ingat-ingat ka yan, bayaw. Sa work mo. At siyempre sa lahat ng pinsang ko. Lalo na sa pinsang kong napakapugi. Yan si Manny Badong Bermeo. At sa kanyang mga anak. Yung mga napaka good nila at sa asawa niyang si Ate Presi. That's very much. Baka naman Manoy, pa-share man Manoy. Manoy! Ay sus, Ginoo Manoy. Kasalit Manoy. Mga ano pa to? Pag nila kuhain ng kuhain maliit, puro sa December ko na laki. Pang-under ano pa lang? Wala ka malaki yan. Uy, grabe! Dala-dalawa! Oh, grabe ah! Tinabas yung laban niya. Akala mo. 3.2. Sayang mga tiyurin ko dito. Laki pa naman ng isa, no? Ay, ako nga rin kanina eh. Unang birada ko, ano? Oo. Ay, tuloy-tuloy. Kasurt yan, tingin mo. Next naman, excited din ako kagad. Hindi nyo kagad, di ko siguro. Kanta ka nga muli kasi wala ka nang lalagyan kasi Grabe. Oh.
Duri kaya, walang duri dito. Mayroon duri dito kaso ano, ayun na naman oh. O kasi more o pag maliit, wag mo lang yan. Mga 3.2. Grabe. Ay, ibang klase yun. Oh, yung ano, patay. Ibang klase ito nga na isda oh. Kasi yun, anong klase yung isda to? Pero siyempre fish to fish. Tilapia. Pero ano mga ito, iba. Oh. Iba yung silver natin na yan. Labo naman. Oh, grabe. Yan kasi pwede yan. Oh. 3.4. Kasi maganda yung size. Ay, makikilagay dyan mga damsla dito kasi wala silang ganyan. Pati-roni, oh, dalawa-dalawa, oh. Wow, oh, tinanamnan nyo talaga. Ang lagi yan, Kati-roni ko yan. Maganda nga yan, 3.5 year. Ay, 3.3 pala. 3.2. Dapat mga ano tayo. Masurahan. Meron na rin. 3.2 mata. Okay mga. So, talagang ito. Ang laka. Yung ganda, lumili. Sinabitan pa. Sinabitan. Sinabitan. Parang pambot kami ano. Ay, laki. Siguro ni. Pag nilipat ka pa, ang dami na nga dito. Lalaki nga oh. Babalik ng mga ganyan lang. Dito ako magtitrip. Sige, sige. Dito ka na lang. Piliin niya lang daw natin yung mga turfing yun. Titingnan nga natin pagbalik dito sa kanya. Pagbalik niya dito, titingnan natin. Titis nga, no? O yun, yun, ganda! Ha? O, pwede yan. 3.5 na nga, oh. Ayan, kasi buwate ka lang. Wala ko dito mamaya. Oo, buo ka lang. Uwi na kagad. Magpaalam na ba kaya hindi apa bukay. Hey, madam. Alam ko. So, yan yung isa. Ganda naman ang floater mo kasi kitang kita oh. Oh. Sige. Parang ano, kala mo galing sa Baguio kaya Prispad, no? Kahit malayo, kinakayan. Magsasawa nga talaga sa Katiwas. Wala ka na pag mulang eh. Nag-i-enjoy talaga rito mga pupunta. Pero kasi din sa ano, sa banda dyan wala daw. Banda dyan sa Santa Ana. Walang nahuhuli. Pero, iba yan. Napaka-bliss talaga natin dito sa malapit tayo dito sa area na. Maliit. Napakawalan natin para lumakin, para pumunta doon sa kanila. Try ko nga makakita dito. Baka makikita pa tayo ng kapaw. Patay ng bulate, ginakagad. Uy, grabe na to. Pwede na, di ba kita mo kagatan doon? Tutuha ka, anong gagawin mo? Kasi kaya ang laki nga oh. Oh, di mo doon. Mga tayo. Doon, dami. Nakuha niya 4 fingers. Oh, hindi ka, doon. Puno agad yung kulon mo. Teka. Lagyan ko na. Ano, ang laki nga oh. Yan, ang laki. Tayo ka, malaki to eh. Ang laki oh. Teka lang, teka lang.
Uy, ganda. Dalawa ka pala. Ako ang dami kong pinapula. Ito yan. Ah. Grabe, ang laki mo. Fingers. Maraming bulate. Ito, ante. Binalikan mo talaga dyan eh. Anak ka. Kabingwe! Where are you na? Why don't you go there? Kabingwe. Sabi ni Papa Jim, maakapon daw agad. Ayan, nahuli ka agad. Ayun, namayabas ako. Nahirapan tuloy ito si Katchon para ano, di ba? Oh, yan. Dalawa. Ah, kay Rene. Dalawa. Kay Rene. Grabe na to. Ganda tong isa. Oh. Ilagay mo yung isa. Balik Three. ka niya. Ano yung nakuha ni? Ano yun? Grabe to. Hindi na. Nag-enjoy si Kotsoy. Dito. Wala ka. Uli. Oh. Loko, mapupuno ka agad. Tuloy tayo ito. Umuwi nga muna kayo. Susunod na kayo yung lalagyan niya. Ako, isa lang yung kumain ko. Dalawa na lang natin. Ito, isa lang siya ako eh. Ay, isa lang. Kasi Eric, oh, grabe kasi Eric. Binabalik namin, ano, ito. Nakamuntik na naman. Magulas to na ako. Kailangan putol-putulin yung ano. Akala ko punta siya, no? Kasi Aris, ano, grabe, oh, grabe, oh, laki. Uy, iwanan mo na kasi yusi mo. Pinabayaan lang talaga. Basta makayusi lang. Ang laka. Ang laka. Ang laki ka, pero ni Boy ako. Ah, grabe. May uli na kayo sa'yo eh. I know, yes. Oh, Ano diba? naman? Malaki yan, oh. Ano naman yan? Marami na bubutong ngayon, kaya ako kuya din yung mga malaki. Kaya ng mga, ano, sila, ano, kaya, Delphin Padilla, ng Pagkilar pa. Sabi niya, samantalain daw, kasi tama nga naman. Hanggat meron mga kasi dito, season lang ito matoy. Hindi ka lang talaga si Kuya Litko at Kuya Delphin Padilla. Napaka-supportive sa akin. YouTube channel. Dalawa na naman. Grabe kahit ano. Kahit na may gumana. Nabangka. Ano, sawa sa paligid ko yun. Finger. At bigyan lang shoutout sa mga hangers ng Bam Bam Boy. At sa mga subscribers na natin sa Ruas City. Ayan. Tuwang-tuwa raw si Kuya. Tara. Oh, yan na naman. Oh, nandito. Oh, dalawa na naman. Ay, nakawala isa. So, yun. Parehas pa naman malalaki. Yan, anong size talaga. Ganun ka lang shoutout sa kumpare kong napaka-sportive sa channel natin. Ang Perfect Sarmiento. Rodan Abaha.
Daniel Templo Nuevo. Yan, yan ito lang shout out. At siyempre sa mga Trasuna family. Yan sa 9 de Febrero, Mandaluyong City. At siyempre mga taga FGI na mga mas masisipag na itong mga security guard. Yan, thank you sa inyo mga kapatid. Nakakatiya kami eh. Uy! Yan. Muntik na ako dun ha. Nakabitaw eh. Muntik na yung cellphone ko ha. Grabe, 5 fingers. Grabe, good size. Sabi. Ito, good size din. Oo. Ngayon na naman, dapat dalawa. Grabe. Dami mga 3.1 talaga. Napakagrabe. Puro na lang tayo grabe. Grabe ng grabe si Kachay Ronnie. Hindi nga, kagatin mo dyan. Uy, pinagat nga. Nagtitiro lang ako. Malaki nga. Ala ka. Dalawa. Grabe, malaki. Ay, naiwan na naman. Laki ng isa sa ano. Grabe, laki ng isa. Nagbibiro lang ako eh. Pinagat nga. Sabi ko, try lang sa gilid. Laki oh. Ayan na. Wala, nakamamaw ka kasi. Grabe, laki oh. Laki. Walang tibig na pala, so. Grabe, lupit mo oh. Huwag mo kukunin to dito ah. Grabe, laki kasi yun eh. Galing pala ni Sergeant Alibasbas. Unti. Ay. Ulo. Okay. Huli. Gandang size oh. Yan mo tayo. Ginagawa mo. Ganda ng size mo ito eh. Unti-unti nang lumili na ang video natin mga boy kasi nag-aaraw na siya. Ayun, miga love shoutout nga pala kay Kachoy George at Kachoy Dinis. Ha? Ano yung mga pirado? Unleash strike ka? Grabe. Uy. Kasi dyan po. Mag-UGR. Tara na kayo dito. Huwag kayong puro ML na yan kayo. ML. Michael. Michael Borak daw. Kasi Michael. Wala ka ng fishing ah. Saan siya ngayon? Bugay. Nagkano siya. Doble yan na buhay. Napadaan ako nakaraan sa tindahan nila. Nakasara. Grabe, dalawa oh. Grabe, walang sila oh. 2.8. Bigger. Tingnan mo yan. Saan ka? Hintayin mo ito kasama mo. Oh. Wala kayong iuna. Hindi mag-iiwan kasi ano kayo eh. Go love. Ito nga nasa pinagpuputak-patak ng mga pasingkay ng mga din mga lumalabas sa ano sa sila. Ayan. Pasingkay nila. Nakakatuwa kasi mga Sermona family, Abudan family, pinag-shout out. Oh! Uy! Good size! Good size mga choy! Grabe ang haba ng
video natin mga tayo. Diretso talaga. Ayun, wala pa nga yung mga inintay natin. Ako, puno na itong ano natin. Ako. Ito kasing kasama ko mga tayo, mga dumating, walang ano, babaran. Ito, take time ito. Yung mga tayo, ako sa inyo mga tayo, huli ko. Ay, huli namin. Ayun mga tayo, grabe yun mga tayo. Ayun mga tayo, oh, grabe, huli namin. Oh, grabe, puno na. Kunti na lang. Ay, nakikita nyo ba mga tayo? Nako, hindi naman nakikita. Ayan, baka malaglag kasi mga tayo yung cellphone ko. Yan mga tayo, oh. Yan. Okay. Ayun, grabe, konti na lang, mapupuno na talaga. Ayun na naman, sinagat to. Teka lang, ito. Ayun, huli na naman, oh. Dala-dala pa yun naman. Grabe talaga. Pare-parehas yung mga tayo. So, yun lang po muna mga tayo, no? At yan lang po muna kayo mga tayo. Mag-a-update na lang kami mamaya pagka ano na tayo. May mga dumating pang mga kasamahan natin. A few moments later. Kaya nyo yan! O, diba? Sabi ko si Kabingwit mga tayo, yan na. Ayun o. Kabingwit, saka si Kuya Victor, yan. Si Ed na lang, wala. Si Kabiwas pala. Kabiwas, ano na, ayugon. Ay, pulahan! Pulahan! Paano to? Welcome si Kabingwit mga tayo, pulahan. Yan, nag-video tayo ulit. Video tayo ulit. Grabe no, harvest malala. Pulahan! Ay! Yes, sabi na. Down! Ay, sabi. Down! Binagay din Mar sa dollar, ma-harvest ka. Yan, mega love shoutout Kabingwit. Yan, mga Kabingwit dyan sa Kabingwit. Ito yung Kabingwit. Ayan o, si Manon. Yung motor mo doon, may kumuha ah. Kadya pa ba? Ay, gusto mong umarbi sa dulo. Isang oras ka lang lang, puno yung cooler mo na yan. Paano mo na yung cooler mo? Yan, mega love shoutout. Wala sa bitan dyan. Gatchoy, Victor. Ayan, good morning, good morning. Dito kami, mga adik eh. Wala pa sila papachin eh. Ay, doon. Sige, doon ako saan. Sana ako gusto yun. Napakaraming anglers mga tayo sa kabila. Yung nispatan natin na nakaraan. So, lahat ng harvest. Ang saya-saya nila. Ha? Wala alat. Puno na nga yung cooler natin. Oo, yan lang. Grabe mo. Alis natin, 3.3. Dalawa. Oo po na makadalalagyan nyo dyan. No, hindi pwede dito yung dalawa eh. Oo, di pwede dyan. Dapat yan, ano, taw-taw. Taw-taw gamitin nyo dyan, ang ganda. Yan, nakatayo. Kahit saan, nandito. Kapag yung barangay, buhayang bato. Ay, kasi ano, paring Ronald, ano, Manyalat. Yan. At bukas daw, makakabansin natin siya. Sana matuloy. Natin. Mahawa na talaga yung video natin natin. Pasensya nyo na po. Uy, ganda oh. Ganda ang tawa. Tawa ng uli ni Coach Say. Ito rin natin katoy. Ito rin katoy. Uy. Grabe, 3.2. Grabe, gutom na gutom mga ito. Bumubuka-buka pa yung usok. Oo, no? Ang bilis lamunin. Oh,
kahit saan bumaton. Okay, oh. Yan, oh. Madumi na nga rin kamay ko. Grabe, pagpasensya nyo naman itong adventures natin. Talagang napakahaba na ng video. Siguro mga ito ano to, tapusin ko na lang po muna siguro itong basic adventures natin. No? Bali, ano na lang, tutulong tayo sa mga nangangailangan pa ng huli dito. Maparating kung sino man. Kasi napakahaba ng video na natin. So, siguro maka-update tayo mamaya ng mga huli nila. No? So, muli po mga toy. Barangay Buhayang Bato, Mandaluyong fishing spot po tayo. Nasa likod kami mga tina, ano, basketball court sa barangay mismo. Ayan. Ano, may mga dumating pa sila, i-vlog mo daw, darating pa mamaya. Grabe, walang ano talaga. Kung talagang siseryosuhin talaga matay ito pang event mo, dapat ano, yung dadaling nyo. Dadaling nyo rito, ano, yung taw-taw na yung maganda-ganda. Yung mahaba. Uy, napawala ko. Grabe yung bula, oh. Bula lang. Grabe talaga. Kunti na lang allowance dito muna namin. Cooler. Katiroy lang kasi walang dalang lalagyan. Ano, grabe. Ang ganda. Diyos ko. Ganda. Size katiroy, boy. Hindi na ako. Uwi na tayo. Wala na tayong lalagyan. So, yun lang po mga natin, no? Thank you sa nakasama natin dito si Katiroy. Katoy Dilmar ng mga walang lalagyan. Si Coach ATV, si Kabingwit nakakarating lang, pero kami rin harvest na. Si Kajay Victor, at kasama natin po. Hindi ko lala yung kasama ni Coach ATV. At mamaya mati, hindi na akong video at banding na lang ako sa kanila. Thank you so much. Sumagot tayo. Thank you Lord sa blessing niya naman po. At pag-hingi na ako kay Katoy Dilmar ng bulat kasi wala daw. Naubos, grabe ang bilis. Ito na, ano ba? Sampung matag, pag-hingi pa nila. Grabe, oh. Walang katapusan pa lang ang mga to. Oh. Balik natin. Thank you for watching. See you tomorrow and see you next vlog again. Ay, thank you Lord. Bilisan nyo dyan, uwi na tayo. Papuno na. Grabe mga ting, nakakatuwa talaga. Pahinga muna tayo. Pahinga muna kayo mga ting. A few moments later. Ali si Boss Jobin mga ting ng ano, ng Chris ni Ryan family. Yan, siyempre kasama ni Chris ni Ryan. Hello! Boss Dali! Yun, kasama namin dito sila Chris ni Ryan. Tsaka, uy, dala-dala mo si God sa'yo. Yeah! Okay, dito ulit, kabila. Alak ka. Sus Ginoo. Grabe, ang dami mga tayo. Nagano na lang kami, nag-short video ko. I-upload ko short video ko sa YouTube mo, tsaka sa Reels. Yan. Thank you sa mga kasama natin dito. Grabe, ang dami namin dito. Yan, dito lang gumpulang kami kasi mainit. Ano kaya ako? Saan? Di ba mag-election na? Oo, sige. Ang ipapamigay ko mga tilapia. Tatakbo raw sa eleksyon, no? Vote for Chris ni Ryan for ano ba? Vice or hindi ako. Kagawad muna. Sige. Ako na sa tilapia nyo. Yun, sige. Tatakbo daw si Chris ni Ryan kasi ng ano sa eleksyon ngayon. Kagawad muna sa ano sa ngayong eleksyon na to. Oh, suportahan natin yan mga tayo, ha? Alam na. Hindi ako bibigay puro tilapia. Ay, kakatuwa. Ay, sigurado. Ang dami nating mga supporters dyan. Halo yung mga 25 bangkay ang bigas sa tilapia.
Oh, yun na. Libreng tilapia. Wala na yung 23 na kilo ng bigas. Libre na lang tilapia. Uy. Ay, nako. Yan na naman. Piso na naman. Piso na naman. Uy, piso. Grabe talaga. Uy. Yan na lang. Ganun mga say. Grabe kakatuwa. Kakatuwa talaga. Ay, ang laki oh. Ang laki oh. Pula! Ah, pulahan oh. Oh! Pati Victor ang pula. Grabing tilapia na. Pulang-pula. Ayan. Dito lang ng tabi. Sige. Ayan lang mga kasi, grabe na, nakapakaabal ng video natin. Hindi ako makalis natin, ako corner na. Nasa gitna kasi ko na kung nahiya ako magpaalam na maki-excuse. Ay, naku, punong-puno na. Grabe, thank you sa inyo mga kasi, no? Grabe. Iwan mo kung mahintay ko pa sila kasi Ronnie o kasi Delmar. Umalis kasi mga kasi, at may... Oh yeah, thank you. Diyos ko Lord. Thank you Lord sa Fishing Adventures namin na napakasaya. Sayang, di natin sila nakaka-banding ng matagal. Sila kasi wala na rin ang mapamilya. Sunod-sunod oh. Ano naman eh, sunod-sunod eh. Okay, tingnan natin ulit. Konti na lang. Yun, grabe puno na. Itakiwan mo na, baka tumalon. Yun sa'yo no. Wala, ilan lang. Ilan lang ko tingin? Piraso. Grabe. Uy, ulo ko, paano na yun? Mahirapan tayo magpaano dun, no? Kaon dun sa ano. Kasama tayong 6-footer. Yan, matindi dun. Ayos ba, ayos? Ayos. Nasa'yo mo, no? Wala. Dadalawang Wala. piraso. Walang mahuli. Matumal. Tingnan natin. Huwag kang luluksong. Wala ka. Mapawasan. Ayun, grabe, oh. Kabingwit. Si Chris ni Ryan, si Kabingwit. Yehey! Papasayo na rin ako. Dahil dyan, highlight ka ngayon. Okay, tabing birds lang kami. Ay, grabe oh. So, tabing birds lang yan mga to. Tapos may puno ng mangga. Tatawid kayo ng papuntang Barangay Buhay Batok. Kasi doon yung tawiran. So, galing kayo ng Makati. So, yun lang mga toy, no? Nandyan pa sila Chris ni Ryan. Mamaya pa daw. Thank you mga toy. At sa mga nakasama natin dito, thank you. Baba. Ayan mga toy. Kikabingwit. Kachoy. Ito, Coach A. Kachoy Victor. Yan, Kachigani. Yan, ayos. Babalik kayo ha.